Amen. Salamat sa Panginoon. Uh, sa Kanyang uh, biyaya at uh, sa napakainam na fellowship sa mga kapatid natin doon. Pagamat yung iba ay hindi nakarating, no? At uh, yung ating place doon ay almost finished na, no? Na na plastering na rin yung labas so mayroon ng uh, complete na yung uh, tiles sa loob, kaya i believe na no na actually it's not really the building, pero yung nandun sa building it will follow kung paano tayo blines spiritually, i believe yung uh, ating pinagtitipunan ay uh, uh, pagagandahin din ng ating Panginoon. But of course, hindi yun yung basihan. No? So salamat sa Panginoon at uh, uh, meron doon dadalhin na aircon na malaki. So yun ay uh, donation. <laughs> Kanina nag uh, nagganuhan sila, nagyayaya sila roon ay hindi na kami sumunod kasi uh, gusto kong makabalik agad dito but uh, uh, pinaghintay kami ron at uh, sa biyaya naman ng Panginoon eh tayo naman ay marunong mag-adjust no si nakiusap sila na kung puwede hintayin sila at dumating nga sila ay 1 one, o'clock one na. So, Salamat sa Panginoon na still nakarating tayo pa rin ng, uh, ng, uh, sa tamang oras. Medyo mabilis lang yung patakbo ni, ni Brother Noli kaya napabilis din kami. So, salamat sa Panginoon. I believe na nag-enjoy po tayo lahat this morning. At nakakatuwa din na Uh, sila brother John, ay sa kabila ng pag ay nagkaroon sila ng gawain sa e road no at ah uh, uh, nagkaroon din ng pagkakataon yung mga kapatid natin doon na makadalo so pinakita niya kanina yung picture which is nakakatuwa so all things work together for good at uh, Uh, sa mga nanood ng uh, uh, cyber meetings uh, nakikita ko yung iba doon nanood anyway i'm uh, uh, so glad na yung uh, kalagayan nila ay ganun din tayo before right nag-enjoy tayo sa mga Types and Shadows. But salamat na hindi tayo nagtatapos doon sapagkat kailangan nating mag-move forward. No? So sinusubaybayan ko yung mga pangangaral halos ganun yung Types and Shadows about our time. Ano yung kalagayan ng bride in this day. But uh yun nga, ang uh, uh, nakita pa rin ay yung, uh, I'm not saying it's wrong, no? It's Christ uh, in this day, pero kailangan natin makita yung tinatawag na form. So, nakita uh, pinangaral doon yung uh, seven locks of hair. Ben Church ages si Samson no at uh, tinayp nga nila si Samson na uh, tayo but uh, siguro mas mainam na makita nila hindi lang si Samson makita nila yung bata na nag-guide kay Samson and that's the ministry in this day yung Joshua generation so uh, bagamat ganon na uh, uh, nakita rin natin yung mga ibang mga mga uh, fellowship uh, churches meron din palang lang uh, ano no, no in Indonesia uh, magagaling sila when it comes to uh, yung mga awitan tagang huho sila and uh, of course uh, ang nakapagbibigay sa atin ng kagalakan actually we know who we are so salamat sa panginoon marami din akong na mga nakita roon how they position the word pero ang susi talaga niyan mga kapatid ay changing of the soul because that's the only way makabalik tayo sa image and likeness of God. Because the real gift is the soul. So nakita natin nung Wednesday, kung hindi ma uh, maibalik yung soul sa kanyang perfect position, walang perfection. Wala rin tinatawag na ministry na angkop sa ating panahon. Kasi ito yung most deceiving age. Diba mga badi, kailangan ma-equip ang bride in this day. Kasi halos lahat uh, maririnig din yung breaking na ganoon eh. Right? Ang daming mahuhusay mag-type ang shadow. Pero dapat makita natin yung very essence, very substance ng uh, uh, kapahayagan na binibigay ng Panginoon. Now, hindi naman tayo supposed to be magmapuri sa ating mga sarili. Kundi magalak lang ang ating mga puso dahil sa kabila ng mga kakulangan natin, dinala tayo ng Panginoon sa ganitong uh, rurok ng kapahayagan. So salamat sa Panginoon at nandito na nga tayo. At halos ganun din yung tema about yung uh, present situation sa ating time, yung paghihigpit, no? Lalong humihigpit. Sabi ko kay Brother Noli kanina, Brad, doon tayo dumaan sa dao. Kasi nung dumaan ako doon, maluwag. Di doon kami dumaan. Eh mas matindi ang dami ng pulis. <laughs> so isa isang pinapara, eh yun lang naman ang aking sinasabi. Hindi naman tayo umangkin yan o parang uh, magmapuri din sa ating sarili, but I have to say, uh, the right word. Sabi ko, pastor po ako at mayroong kaming gawain. Ah, sige sir, sige. O, oh, di. Diretso kami. Okay, salamat sa Panginoon. Pagdating namin doon sa ano, eh mas matindi ron. Talagang pinababalik. Pag hindi essential worker, talagang pinababalik. Oh, pinababalik talaga. Pero ganun pa rin. Tinanong kami. Ako po ay pastor. O, oh, sige, sige po. Kasi salamat sa Panginoon sa kanyang uh, biyaya na I believe na ngayon ay ano din, yung patnubay no gabay din ng Panginoon. Kasi hindi naman niya hahayaan na na maputol yung gawain sa dako doon. Amen so salamat sa Panginoon bagama't yung iba ay hindi daw alam pero ako ay uh, nagpasabi na rin sa kanila. So uh salamat sa Panginoon at uh, sa hapon na ito ay I, I want to uh, read a uh, little uh, scripture but big really big in us lalo sa ating panahon sa revelation chapter 3 verse ten. Sabi niya rito because thou hast kept the word of my patience I also will keep thee from the hour of temptation which shall come upon the world upon all the world to try them that will upon the earth So I believe we are now in this hour na kung saan sabi nga ng prophet God will show who is who in this message. At dito rin makikita kung sino yung mga naglalaro lang, naglalaro, naglalaro lang sa message nito. Pero salamat sa Panginoon dahil uh, napaganda yung uh, topic doon actually. It was a question na ni-raise up doon about halos ano din yung parang uh, about yung clear understanding bakit yung mga pare, mga aral, na mga pastor din ay pinabasa naman yung scripture pero hindi nila nauunawaan. Hindi nila naintindihan. Even the disciples, tignan nyo din, nagbabasa din sila eh. Even the disciples sa time ni Lord, hindi nila nauunawaan ng Panginoon. At the time, right? Oo. Pero ang kasagutan ay nasa Scripture din, sapagkat sinabi rin naman ng Panginoon na... Uh, darating ang uh, uh, comforter which is the spirit of truth na siya magtuturo sa atin ng lahat ng mga bagay at hindi rin natin pwedeng i-deny of course na ang espiritu na wala sa flesh ay hindi makapagturo right ang espiritu ay kailangan mayroong bibig upang uh, magbigkas ng uh, uh, katotohanan sa ating panahon. Right? So, kailangan natin makita yon dahil napakahalaga ang word sa ating time. Lalo ngayon, uh, ito yung uh, hour of temptation. di Diba? At susubukin lahat kung ano ang kanyang tinatayuan. At sabi ng prophet, marami ang... Uh, 2 dito. Anong ibig sabihin? Marami ang uh, bibigay pagdating na ng uh, panahon na ito. Halos lahat, di ba mga patid, yung uh, uh, mga churches talagang nililimitahan, right? At mapalad pa rin tayo sa hapon na ito na nakakapagtipon pa rin tayo. Di ba mga patid? Meron pa rin tayong kalayaan. Pero ay To believe na pasikip na napasikip yan. But of course, lahat ay nag expect na bubu, bubuti na ang panahon. Pero wala tayong magagawa. The prophet said, this world is falling apart. Pabulusok ng mundo. Kaya ang prayer, pa, ang prayer mo ay gaganda ang mundo na ito, I believe it's against the will of God. 'di Diba? Ang mundo na ito, sabi ng prophet, ay pabulusok. Para ipakita ng Panginoon naman, on the other hand, merong little group of people na hindi sasama sa pagbulusok, kundi siya naman ay aangat. At yun ay walang iba, kundi ang bride. Diba mga badid? Kaya nga, sabi ng nabasa natin, tayo ay uh, iingatan sa panahon ng uh, pagsubok o panahon ng uh, uh, temptation, no? So let us see what the prophet have said. Isang uh, uh, quotation mahaba but it's uh, uh, pertaining sa ating time. So sabi ni Brabanam What does he mean by the word of my patience, <clears throat> Hebrew fifteen For when God made promise to Abraham, because he could swear by no greater, he swore by himself, saying, "Surely blessing I will bless thee." And multiplying, I will multiply thee. And so, after he had patiently endured, he obtained the promise. Siya ay uh, tumandig. Siya ay hindi man lang nag-alinlangan sa salita ng ating Panginoon. Amen. At dahil doon, nakamtan niya ang pangako. You see, the Spirit is speaking about the Word of God which is given to us. And we are so blessed na itong Word of God in this day ay hindi yan basta letra lang. Amen. Hindi yan yung... Uh, word na nakasulat, kundi ito ay nagkaroon ng laman. Right? In this day, at ito talaga yung tatayo because sabi ng uh, Panginoon, langit at lupa ay lilipas, ngunit ang aking mga salita, kailanman ay hindi lilipas. Anong ibig sabihin? Hindi yan yung letra. Hindi yan yung biblia. Hindi yan yung spoken word. Masusunog lahat yan, pero yung nilalaman ng spoken word, yung nilalaman ng uh, tinatawag na uh, Bible, sabi nga ng prophet, ay nagkaroon ng full manifestation sa ating time. Sino yon? Bride. Because we are eternal to begin with. Kaya ang susi ng lahat ng kapahayagan, ay balikan mo yung Genesis, right? Nandun lahat ang susi para marating mo ang pupuntahan mo, kailangan may susi. At ang susi niyan, kailangan balikan mo yung book of genes, book of seed. At yun ay walang iba kundi ang Genesis. And we are so blessed, tinuruan tayo ng ating Panginoon kung paano basahin. Kasi marami din naman nagbabasa. Kaso lang, hindi nila makita yung isang part na napakahalaga. Ano yun, mga kabadid? Walang iba kundi yung female. Walang iba kundi ang bride. And then dinugtong pa ng prophet, amen, yung law of reproduction, right? Kung ano yung tinanim, yun din ang aanihin. Yun ang law of reproduction. Itinanim niya ang kanyang sarili. He was an, uh, our example. Ano yung susunod? So ang keyword talaga dyan ay clear understanding. Siya yung first of the race ng Godman. Kung siya yung first of that race, sino yung kasunod? Eh, buti pa yung ano doon, yung uh, brother ni, ano, kinukwento na testimony ni brother Lito. Sabi niya, tinatanong sa akin kung ano yung yung masasabi ko ron. Unti-unti ko na ngayong nauunawaan, Brother Lito, ang tungkol sa Panginoon. Hindi natin pwedeng sabihin na ang Panginoon ay tao lang. Oh, nauunawaan ko na ngayon na itong Espiritu pala na sinasamba ng lahat, itong Espiritu pala na ito na sinasamba ng mga Katoliko ay nagkatawang tao. Eh sabi ko yan naman ang tamang kapahayagan. Hindi niya ma-express ang kanyang attributes sa spirit form. Kailangan niya ng flesh. Kasi hindi natin maintindihan, hindi natin maunawaan ang Diyos kung mananatili siyang espirito. Eh lalo na sa ating panahon. Kasi napakarami ng version, napakarami ng uh, naimbento, haka, kuro-kuro ng tao. Right? Amen. So salamat sa ating Panginoon. Pa tayo ay nagtyaga, inenduro natin yung uh, mga criticism ng tao about us, hindi tayo nagpatinag, kahit tayo ay tinaningan na hindi tayo tatagal, paano tatagal yung eternal o paano di tatagal yung eternal? Amen. So it's the word. Ang nakikita nila si Christ in word form, in word form. Si Christ ay dumating in word form. Which is also correct. Pero hindi lang yung word, yung napahayag lang sayo na salita, hindi yung makakabdid because sabi ng prophet if that word hindi nagkaroon ng manifestation, it's just a word. Di ba? Anong saysay -say na ipahayag sa iyo ng Panginoon yung word? Naintindihan mo, naunawaan mo yung word. Kung wala naman siyang manifestation. Kung wala naman siyang fulfillment. Actually, we are not just looking for the promise. Amen? We are looking for the person or the being who gave the promise. Kasi walang ibang tutupad ng promise kundi yung person na nag-promise. Paano kung wala siya in this day to fulfill that promise? Amen. So tuloy lang natin, to wait for the fulfillment of that word required patience, even as it did in the case of Abraham. He endured a seeing him who is invisible, right? wala siyang evidence na hinahawakan pero meron siyang faith in his heart na ang Diyos ay hindi nagbibiro meron siyang faith in his heart amen na walang imposible sa Diyos yun lang ang tinungtungan niya mga kapatid at dahil doon nakamtan niya ang uh, pangako right Nak nakamtan niya ang promise yan Amen. Ang nakikita nila, pramisan ay yung appearing ni Christ. Yun ang madalas. Pero ang uh, promise promisan, tulad ng ipinahayag sa atin ng Panginoon sa pamamagitan ng prophet, ang pramisan mga kapatid, ay yung full manifestation ng seed sa iyo. Ano yun? Soul realm, hanggang body realm ay perfect in order for you to see the sun. Diba mga kapatid, hindi mo naman mamimit yung sun na groom kung hindi ma-express ang sun in this day. Diba, meron bang sun in this day? Yes, son of man in the form of the many-membered body. Kailangan mag-manifest kailangan ma -fulfill. kailangan maabot niya yung kanyang uh, tinatawag na perfection. Amen. He was patient and then the word finally was fulfilled. This is the way God teaches His people, patience. Why? If He fulfilled His word, In physical manifestations, the very instant you prayed, you would never learn patience, but would become even more impatient with life. Amen. Pag binanggit mo outright, nandyan na, then hindi siya makapagpuproduce ng uh, patience. Right? And then, hanggang sa... Uh, ma-develop sa'yo yung character o yung attitude ng impatience. Kasi pagdating ng isang time naman na hindi agad dumating what you declared, magkakaroon ka ng impatience. Right? Hanggang sa umabot ng punto, baka magtatanong ka na rin. Bakit yung una, binigkas mo, uh, it came out right. And then the second time around, tumagal. Right? So, yung pala ay way ng Panginoon for us to have patience. Amen. At magiging impatient tayo sa ating buhay. Let me show you this truth even more fully set forth. So, binibreak ni brother ba namin yung scripture na basa natin. Hebrews 11.17 By faith Abraham... When he was tried, offered up Isaac, and he that had received the promises of the word of God offered up his only begotten son. There it is, Abraham was tried after he received the word of promise. Pansinin niyo yung after. Amen all caps So after we received the promise Amen. And then, kasunod yon yung tinatawag na trial. No? Para alamin o i-express ng Diyos, Amen, yung kanyang karakter sa atin in this day. Di ba, mabadid? So, ako personally, may mga tanong ako sa Panginoon. Anyway, kayo lang naman nandyan. Eh. Yung mga nanonood is alright. Bilang kapatid ninyo sa Panginoon, dumarating yung punto din na nagtatanong ako sa Panginoon, Lord, bakit uh, dumating yung ganito sa sa amin sa atin sa atin what we experience no at uh, lalo na sa akin personally uh, meron ba kaming kakulangan uh, meron ba kaming uh, or mali ba yung aming uh, I'm always open for that maliba yung aming track na dinadaanan. Pero salamat sa Panginoon, mga kapatid, it's no. The answer of the Lord is no. Hindi. Kaya hindi dapat magkaroon ng anumang uh, pag-aalinlangan sa puso natin. So nakita natin, eh, of course ako yung masaya, no, na, siyempre lalo dito, alam dito eh mapagduda yan kaya nga si Brother Marvin kahit na medyo mahina-hina pa nagdi-display dyan kasi mamaya may magsabi dyan na oh isang linggo hindi siya nakikita oo oh. kaya ako sinasadya ko talagang mag-display dyan pag nila eh siguro nag-self-quarantine sila dyan But it's not that. I believe with all my heart. Kasi yung uh, healing ay promise ng Diyos para sa lahat. Yeah. <clears throat> Prinamis ngayon ng Panginoon sa mga ano eh. Sa mga kahit sa hindi nakaunawa eh. How much more sa atin? So, nandyan yung kasagutan ng Panginoon. Have patience mag chaga uh, mag uh, tiis salamat naman sa panginoon ay, ay nakikita ko dati uh, malapit lang ako doon sa ano nila uh, sister millet eh pag umubo si sister millet hanggang sa kaloob-looban niya <coughs> Lord kasi parang ano siyempre mahirap din yun, no Ewan ko kung naririnig ni Sister Millet yung sagot ko. <coughs> Sasagutan kami. May, Mamaya-maya, may, mas malalim. <coughs> sino naman? Sino naman kaya 'yon Iba yung ano, iba yung tono, yung pala si Brother Marvin. Mag Lord, I know uh, you have something in us. Grabe yung ano, yung ubo ni Sister Millet sa kasi Brother Marvin, grabe talaga mga kapatid. Talagang eh ko, pinsan pinanggag. <coughs> ako na pipi <-play>, ako, Lord. <laughs> Sumasagot naman ako mabilis, Armalay. <laughs> Kaso lang mababa, lang kasi dito na nga. So sabi ko, I believe with all my heart, it has something to do with the promise in this day. So sabi ko, Lord, grabing i-enjoy ko yung uh, glorified body. Oh, amen. <laughs> amen. Matinding i-enjoy ko talaga yung glorified body. And I believe with all my heart, amen, binigyan mo kami ng patience in us. Amen. And uh, by that, we will receive really the promise. And the promise, amen, in this age, hindi lang yung word. Yung word, mga kapatid, na letter, kaya uh, ang kininyan ng marami. Pero yung very substance of the word, the very essence of the word, hindi na yan para sa lahat. Ito ay para lang sa bride. Kaya pag may body change, I believe it all my heart. Amen Si Brother Larry Administrator siya na Maturukan na So sineshare sa amin yung uh, Yung kanyang naramdaman Sabi niya Kasi siya ay Ano sa hospital So uh, Kasama siya sa injeksyonan At dahil uh, senior citizen na siya Ang ininject sa kanya Yung uh, AstraZeneca. Patras. <laughs> Hindi astrasenica, AstraZeneca. <laughs> eh, sabi niya na nga, wala na daw kasunod. Dalawang beses pala yon ni injection. Tama si teray rin, no? Dalawang, ano yan, vials eh. So, ni Sinesia, parang may gumubuhit na mainit sa katawang ko una dito sa harap and then sa likod. Sa so, yung gulugod. Parang ganyan. Kasi yan yung effect talaga niyan. Oo. Huh? Oh. Sabi niya, hindi ko lang alam, baka pagdating ng araw, pag nasa labas na ako, puro ganun na. <laughs> pag wala pa yung injection, parang... <laughs> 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 Yari tayo doon. Kasi ayaw man natin o hindi, yan ay trial. Trials pa lang yan. Right? Hindi pa yan sigurado. Pero ganun pa man, tulad ng aking sinasabi, ma-injectionan man tayo yan, it's alright. Bakit? Yung katawan natin is going to the body change. Amen. Itong katawan na ito is going to the body change at pag sinabi ng Panginoon, may mga mangingilan na hindi makakaranas ng physical na kamatayan. Mangyayari yan because it's the word of God. 'Di ba mga bad minsan nas, ang sakit yung likod natin. But we have patience. Walang ni anumang katiting na pag-aalinlangan. Walang pagdududa because lalong sumisilab yung ating hangarin sa pangako ng ating Panginoon in this day at yun ay walang iba kundi ang body change because the Lord himself told us he will keep us from the hour of temptation daming dumarating diyan but uh, amen hindi tayo natitinag tuloy lang natin So there it is, Abraham was tried after he received the word of promise. Most think that as soon as we pray in Jesus' name over the good promises of God, there could not be a trial. But here it says that Abraham was tried after he received the promise. Pagkatapos niyang matanggap ng pa, yung pangako mismo ng Panginoon sa Kanya. That is exactly correct according to the psalmist referring to Joseph, Psalms 105.19, Until the time that His word came, the word of the Lord tried Him. God gives us exceeding great and precious promises. He has promised to fulfill them. He will. But from the time we pray until the time we get the answer, we must learn to patience, to receive patience into our souls for only in patience do we possess life. Yeah. Pinagdaanan na natin yan, right? tayo ay uh, nagkaroon ng pagtitiis tulad ng aking sinasabi. Maraming mga pinapaabot. Hindi, hindi ko na nga pinaabot sa inyo eh. Kasi I do believe na maano kayo eh. Maa-upset kayo eh. Right? Because I believe you with know, all my heart, hindi nagkulang ang Panginoon dito. Yeah! Amen. Grabe yung kanyang pagpapahayag, mga kapatid. I can say as your brother, personally, nakita ko dito, grabe yung pagpapahayag ng Panginoon. Kakaiba kay sa dati. I admit, noon, grabe talaga na subsub ka sa pag-aaral. Kaya nga, lagi kong tinetestify, ang dami kong notes, Talagang mano-mano, nagsusulat ako. Yes. Ang dami kong notebook, ang dami kong planner. Punong-puno yan. Meron pang yellow pad. Pero hindi ko dinadala dito. Basta just, ano, yung inaano ko lang kung ano yung ibinibigay uh, uh, ng Panginoon sa aking heart. Pero this time mga kapatid, outright. Diba? Outright, kung ano yung inspiration. Yun na yun, mga kapatid. Showing na He is here, really. Para i-comfort ang bawat isa sa atin. Walang ibang pwedeng makapagbigay sa atin ng comfort right now, maliban sa Word. Hindi yung Word na Walang lakip na malinaw na pagkauna, pagkaunawa, walang comfort doon. The only way you can have a perfect comfort, I will say, ay yung merong katalagang kaunawaan, kapahayagan sa salita ng ating Panginoon. Amen. So, sabi niya may God help us to learn this lesson. even as we know the people of these six ages learned patience we read the story of the lives of these great christians what a contrast we see between their lives and ours for they were so patient and quiet and today we are all but overcome in over impatience and haste he goes on to say to them, Because you have taken my word and leave it, and thereby become patient, I will keep you from the hour of temptation, which shall come upon the world to try them that dwell upon the earth. So, this is it. Because of this revelation because of this word being revealed in this day anumang trial amen anumang temptation ay makakayanan na ngayon ng bride bakit po inequip tayo ng ating Panginoon right inequip tayo ng Panginoon ng clear understanding amen kung sino tayo in this day. Amen. Amen. At sapat yun. Right? Kasi yung iba, nagpapanik na eh. Even in this message, may mga ilan na na nagbabalak pumunta sa bundok. Yung iba, ayan, ano yan, Mark of the Beast. Hindi po yan ang Mark of the Beast. Ang Mark of the Beast ay yung ah, uh, pipigilan na yung uh, pangangaral ng katotohanan. Right? Sapagkat paglisan ng bride, wala naman na maiwan na katotohanan eh. Kasi ang katotohanan, hindi lang salitayan na nababasa, hindi lang yan salita na naririnig. Ang katotohanan, mga kabadid, ay walang iba kundi kayo. Di ba mga kabadid? Know the truth. And what is the truth? Knowing who we are. Know the truth, and the truth shall set you free. For when you know who you are, you are free. Amen. Amen. And now, here again, we see the overlapping of the two ages. For this promise has to do with the end of the Gentile period. which culminates in the Great Tribulation. So dito rin yan sa ating panahon. I will also keep thee from the hour of temptation, which shall come upon all the world to try them that will upon the earth. Lahat po mga kabadid. And uh, itong uh, dumating na pagsubok sa mundo na ito, wala pong excuse yan. Lahat po yan. Buong mundo talaga yan, right? So, kahit doon sa mga, yung mga nanood sa inyo, di ba, may preacher from Indonesia, may preacher from uh, Peru, may preacher from uh, Chile, at ngayong araw ay taga Trinidad. So, it's alright na marinig din natin sila. And of course, we don't uh, uh, criticize people. They are sincere. They are honest. And uh, ang Diyos ang bahala. Pero ang mahalaga tayo eh. Kasi wala naman silang magagawa sa atin. Wala naman tayong magagawa para sa kanila. Kaya ang magagawa na lang natin ay magpasalamat sa Panginoon dahil hindi man natin ito pinagsikapan, hindi naman natin ito effort, Brother Joed, isa tayo sa mga 18 na laga, I want to use that word, 18 na laga ng Panginoon na makaunawa. Kasi nga, walang makakaunawa sa Panginoon, kundi yung bahagi niya. Right? Amen. So sabi niya, this verse is not a declaration that the true church will go into and through the tribulation. If it meant that it would have said that but I said, I will keep thee from the hour of temptation. Dito na dumating yung hour of temptation, mga kapatid. Isa-isahin natin mamaya sa pamamagitan ng propeta. This temptation is exactly like the temptation in Eden. Ano ba yung temptation sa Eden? 'Di ba? Very simple. Amen. Satan uh, used the serpent. Amen. To deceive Eve. Right? Kung si Eve ay nanatili sa tinig ng kanyang husband, hindi siya madadaya. Correct? Amen. Kung nanatili lang siya sa iisang tinig, hindi siya madadaya. Kung nanatili lang siya sa iisang kapahayagan, hindi siya madadaya. But in this day, sa time na 'yon, dalawa lang ang pagpipilian. Right? Truth at saka half truth. Pero ngayon, napakarami na. Right? Ang dami na. Ang daming kaisipan. Ang daming mga breaking. Ang daming mga katuruan sa ating time. Huwag na nating pakialaman ang uh, uh, denomination. Dito lang sa end time, ang dami na. Right? Hindi mo naman tatayuan ang isang kapahayagan kung alam mo yan na mali. Right? So ang akala ng marami, ang tinatayuan nila tama. Akala ng marami, ang kaunawaan nila ay tama at yun ang pandaraya. Ang ganda din pakinggan. May quote, may quote din. Pero salamat sa Panginoon. Tulad ng madalas na natin ng sinasabi dito, ang bride, kailanman ay hindi madadaya. Paano siya madadaya? Unang-una, hayag sa kanya ang salita. At lalo higit, paano siya madaya? Siya yung salita. ba? Diba? Ibalik natin. The time, sabi ng prophet, it's just like sa Garden of Eden si Eve pipili. Right? Tree of life. At saka yung tree of knowledge of good and evil. Dalawa yung pagpipilian niya, correct? Amen. So napili ni Eve, pinili ni Eve, ay yung tree of knowledge of good and evil na inoffer sa kanya ng serpent. Right? Ngayon, pagdating sa ating time, Bagamat sabi ng prophet, we are placed like Adam and Eve to choose right or wrong. Pero sabi ng prophet, amen, ang elected of God ay hindi niya gagamitin ang kanyang sariling choice. Ang kanyang gagamitin ay yung choice mismo ng Panginoon. And you see what is the difference? Si Eve sa unang panahon na mili, Tree of knowledge, of good and evil, and tree of life. Pagdating sa ating time, hindi ka mamimili because why? You are the tree. Amen. Right? Wala kang ibang pagpibilian. Hindi mo pwedeng mapili yung tree of knowledge of good and evil kasi ikaw yung tree of life in this day. The bright tree. And that's the way how the Lord kept us from this hour of temptation. Right? Amen. Paano ka pipili? Idalawa lang yung pagpipilian. Sa time na yon tree of knowledge of good and evil and tree of life. And in this day, wala ka namang ibang pipilin because why? Ikaw yung isa. at ipinahayag sa iyo ng Panginoon, ano ba yung tree of knowledge of good and evil? At higit sa lahat, ipinahayag sa iyo ng Panginoon, what is or who is the tree of life in this day? Anong sabi ng prophet? The bright tree is the tree of life in this hour. And that's the only way how the Lord kept us in this hour of temptation. Hallelujah. Glory. So, the te this temp temptation is, is exactly like the temptation in Eden. It will be a very inviting proposition held up in direct opposition to God's commanded word. And yet, from the standpoint of human reasoning, it will be so very tight. Oh, very right. So enlightening and life-giving as to fool the world. Only the very elect will not be fooled. Amen. Ang mga elect lang ang hindi maluloko. Right? Di ba mga kapatid? Paano mo lulukohin yung bride na inequip ng Panginoon ng kapahayagan. Hindi. 'Di ba? Ano yung kapahayagan na inequip ng Panginoon sa bride? Yung kapahayagan kung sino siya. At hindi lang basta sinabi sa iyo ito, kundi from inside of you, makabdid merong malakas na tinig na sumisigaw, Yes. Amen. Right? E eh, paano mo yun bulahin? Paano mo yun lokohin? Paano mo yan dayain? Now, nagibigay ng mga example ang prophet. The temptation will come as follows. <coughs> The ecumenical move, that has started on what seems such a beautiful and blessed principle, fulfilling Christ's prayer that we all might be one. Yun yung uh, kailangan bantayan natin. Brad, tayo ay iisa lang. Right? We have to be watchful tayo ay nakasubok na niyan right tayo ay magkaisa tayo ay iisa lang din naman tayo ay iisang bride body i remember that time when i was still new in this message grabe ang fellowship libo-libo ang nagtitipon because at that time wala pang breaking of the word magtipon 5000 4000 hanggang sa paunti na ng paunti dahil nagkakanya-kanya na right amen magkaisa tayo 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 naman ay lahat bride and that is what they wanted to do Ewan ko, nakapanood si Brother Eric eh. Nag-declare sila ng tinatawag na alliance. Right? Tama Brother Eric, ano? Alliance. Doon ako, doon ako ano eh. Because you cannot organize the bride. Pag sinabi ng Panginoon, mayroong mystical body of the Lord. That's the word body. Hindi naman hindi man natin kilala sa ngayon wala man tayong fellowship but I believe with all my heart sabi ng prophet if the holy spirit is moving right now he is also moving in Africa moving in Asia moving in America because why it's the same spirit and I do believe with that one and the same spirit will not reveal different understanding of this word iisa lang ngayon, paano mo ngayon sabihin na nagkaisa? Magkaisa tayo. Magkaroon tayo ng alliance. Kung iba-iba naman ng turo. Ang mangyayari yan, yung nasisilip mo na kontra ay hindi mo pwedeng i-express. Masasala ka. Right? Sasalain ka. Nasaan ngayon yung kalayaan ng ating Panginoon? Nasaan ngayon yung pangungunan ng Panginoon? wherein sabi ng prophet, every local church is sovereign. We are sovereign because why? Iba-iba tayo ng kalagayan, iba-ibang pinagdadaanan. Pero one thing for sure, ang Panginoon ay maghahayag ng is isang kapahayagan sa bawat panahon. At nandito na tayo sa dulo ng panahon. Right? Nandito na tayo mga kabatid wherein God really will show who is who in this message. May mga I don't care because anybody can be sincere. Can be sincere. Kain was sincere. Denominations are sincere. But they are all sincerely wrong. So what matters, mga kapatid, ay yung word. At ang word, ang key sa opening ng word ay changing of the soul. Wala na pong iba. Kahit na dibatihin uh, debatihin ako, kahit na i-criticize ako, pero ang susi ng kapahayagan ay changing of the soul. It's not just a doctrine. Kasi ang daming nagkaroon ng doktrina ng changing of the soul, but nasan na sila ngayon? Bakit? Ang daming critics. Yung mga changing, yun ang pinakamaraming ano, split. Ang changing, yun ang pinakamaraming mga nagturo ng uh, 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 kung ano-anong turo. Yes, it's true. Changing, nagturo ng ano polygamy. Changing, nagturo ng uh, si Christ at si eh, Lucifer ay isa. Changing, ang nagturo, natapos ng rapture. Right? So we cannot blame those people. Pero sa kabila nun, mga kabadid, Amen, hindi mo pwedeng lagyan ng batik ang totoong nakaranas ng changing of the soul. Kasi ang changing of the soul ay hindi turo. Hindi lang turo. Ang changing of the soul ay hindi lang doktrina. Ang changing of the soul ay personal experience. Because that's the only way for us to have the very nature of God. That's the only way for us to, to receive who we are. The real us, amen. That's the only way for us to be reunited with our bridegroom. Amen. Glory. So gusto ng iba ifulfill yung uh, Lord's prayer or Christ's prayer. I believe that's John 17. Amen. That we all might be one. Become so strong politically that she bears pressure upon the government. Ito yung uh, niya to cause all to join with her either directly or through adherence to principles enacted into law, so that. No people will be recognized as actual churches unless under direct or indirect domination of this council. Malapit na yan. Maraming magigib in dyan. Pero ang bride, walang uh, pag-aalala. Ang bride ay hindi nangangamba. Right? Sa katunayan, siya ngayon ay nagenjoy enjoy Kahit na kargahan ng... Uh, isang katutak na demonyo ang katawan na ito ng uh, pabigat, hindi na pwedeng hadlangan ang pagtanggap niya ng isang bagong katawan. Kahit anong gawin ng diablo dyan, right? Amen. Wala na siyang magagawa. Diba mga batid? Tatanggapin at tatanggapin niya ang isang katawan na walang kasiraan. Amen. Little groups will lose charters. Privileges. Etc. At yan na ngayon, mga kapatid, ang umiiral. Right? Para lumakas ang boses ng relihiyon, lalo ngayon sa pagdating ng pandemya na ito, right? Kailangan ang mga relihiyon ay magkaisa kailangan nila ng tinig. Bakit dito sa ini-implement ng mga protocols ang mga relihiyon ay uh, hindi mga kapatid nakakapagdaos ng normal na fellowship. I was uh, watching for uh, an interview, yung interview ng uh, isang uh, minister. Ang tinanong sa kanya Father, sabi ng ganon, 'di ba kayo nag-aalala sa mga financial ano ninyo, standings ninyo, apektado lahat sabi ng pare. O kaya nga humihiling kami sa gobyerno na ano, luwagan ang uh, pagtitipon ng mga uh, religious groups. Kung 'yan lang ang nakikita ng marami, talagang grabe ng sukdulan. Amen. Ang kawalan ng kaunawaan. Right? Hindi po tayo nagtitipon for that matter. Nagtitipon tayo, mga kapatid, because we know. Amen. This is the only way para tayo ay mabigyan ng comfort na hindi tayo bibigay sa mga temptation sa panahon na ito. Right? And I do believe it on my heart, I'm bright talaga hindi bibigay sa temptation, because why? It's a promise. I will keep thee in the hour of temptation. At nandito na tayo mga kapatid. Amen. Until they lose all property and spiritual rights with the people. For example. Right now, unless the local ministerial association approves in many, if not most cities, one cannot rent a building for religious services. Darating yan. Iscrutinize na nila yung uh, mga gatherings. Actually, mga kapatid, sinabi na sa akin yan. Sinabi sa akin, Maswerte kayo, pastor. Sabi ko bakit? Kasi bago pa man dumating yung bagong policy, nakaano na kayo, naka naka-enter na kayo, meron na kayong entry. Pero sa susunod, wala nang bibigyan ng uh, uh, tinatawag na uh, ano, yung uh, privilege na magkaroon ng license to solemnize marriage kung ang church ay hindi affiliated sa malalaki. So kung maliliit lang eh maliliit lang na churches hindi na makapag-avail ng privilege. Naintindihan ko na ngayon. Kaya pala yung iba na nandito sa end time the more pastors mga kapatid ay talagang inaano nila, ine-expect nila at kailangan pare-pareho. Meron na ngayon mga groups in this message, Brother Joed, pare-pareho ng pangalan. Pare-pareho na. Hindi na nila pwedeng baguhin. Kailangan pare-pareho. Kung ano nakasulat doon sa license o nakasulat doon sa kung ano yung name na naka uh, pangalan sa SEC dapat ganoon. So ganyan ang ginagawa nila sa ngayon. Pero hindi tayo nag-aalala doon. If they revoke that license, so be it. Hindi naman yan ang habol natin eh. Ang habol natin ay going away. Right? Amen. Eh, ito kasalan lang dito sa mundo. Hindi ko yan minamaliit. Pero ang pupuntahan natin, mga kabadid, culmination. Nang uh, marriage, ng groom and the bride, oh, yeah. final phase. At chun I mean, ano marriage? Pero bago yon kailangan. Amen. Claro sa Naikao na ikaw ay united with the groom or married with the groom. To become chaplains in the armed for Armed Services. hospitals, etc. It is now almost mandatory to be recognized as acceptable to the Trinitarian ecumenical groups. Ngayon ko lang din nalaman, marami palang end time naka-appellate sa mga Trinitarian. You can search that. So sabi ko, grabe pa lang itong mga ito para lang magkaroon ng lisensya, nakipag-affiliate sa mga Trinitarian. Hindi na bale. Sabi ko, nangyayari pala itong sinasabi ng prophet. Amen. As this pressure increases, and it will, it will be harder to resist. For to resist is to lose privilege. And so many will be tempted to go along. For they will feel it is better to serve God publicly in the framework of this organization than not to serve God at all publicly. Amen. I ano ba ang paglilingkod natin sa Panginoon? Ito ba ay pampubliko? No. Hindi, mga kapatid. Sabi na nga ng prophet, this is not a public show. Because this is only for the bride. Amen. Nagkakaintindihan tayo, nagkakaunawaan tayo. At alam mo din kung sino yung kapareho mo. Kaya no wonder, sabi ng prophet, in two minutes, amen, napag-uusap, in two minutes na sharing, alam mo agad kung ano yung dala niya. Hindi mo yan malalaman, Brother Joed, Amen. Kung hindi ka inequip ng Panginoon. Kasi kung hindi ka inequip, baka ikaw pa yung matangay. But we are so blessed. We are so blessed. Because I do not believe right now na meron pang matatangay sa inyo. I do not believe sa last moment meron pang matangay. Alam ko, wala na eh. Then, I can say, we are already. ready. Amen. Sabi niya, But they err. To believe the devil's lie is to serve Satan. Even though you may want to call him Jehovah, but the elect will not be deceived. Furthermore, the elect will not only be kept, but as this move becomes the image erected to the beast, the saints will be gone in the rapture. is the Word of God. Amen. And you know what? Malapit na yan, mga kapatid. Ang resulta ng pandemic na ito, kung papansin ninyo po, mga kapatid, nagkaroon ng laylo. Alam nyo yan, halos yan buong mundo. Right? Nagsimula ng September, October, November, December, January, halos lahat pababa na. Pagdating ng March, mga kapatid, uh, last week ng, April, ng, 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 February, lahat nag-aarangkadahan uh, na naman. Buong mundo yan. Hindi lang po dito sa Pilipinas. Right? Pansinin niyo, Kanya-kanyang develop ng vaccine kanya-kanyang pangako ang vaccine, right? Ang Pilipinas, mga kabatid, 80 billion ang inutang sa bangko para pambili ng vaccine. Ngayon, ang tanong, meron na bang dumating mula doon sa mga nabili? Ang vaccine meron tayo ay mga donation. Maliban lang sa 1 million na nabili natin sa China. Bakit po? Bakit? Sa Amerika na developer ng Moderna at Pfizer hindi sila pwedeng magbenta labas ng Amerika. Bakit po? May mga kailangan agreements. Palusot na lang yung uh, alibay na uunahin muna nila yung mamamayan nila bago iba. Right? Isang alibay na lang yon. Mas malalim pa mga kapatid doon. Dito sa Pilipinas, una, na ipinupos nila dito sa Pilipinas ay yung magkaroon ng base uli sa Amerika. Sinabi yan mismo ng presidente, may kapalit. Oh, anong ginawa ng Euro? Ganon din, may kapalit. At sino yung mga inooferan nila? Yung katulad ng uh, bansa natin na mahirap. Watch for it. Yan ay political. Next will be spiritual. Kasi economical ayong uh, economically, matagal na 'yan sa atin. Matagal na tayong nabaon sa utang. Right? Yan ay economic uh economically. Sunod politically. Last. Religious na. Saan tayo ngayon pupunta? Right? <laughs> Kailangan na nating umalis. Kailangan na nating umuwi, sabi ni Brother Larry. Grabe, Pastor, ang daming nagmeeting lang yung mga ano, mga sila mayor, sabi niya, yung mga ibang kaibigan nagmeeting lang. Pagkatapos ng swab halos lahat positive na. nag lang. Ang, ang lalayo naman yung agwat. Orthopedic hospital. Iba-ibang department. Higit isang daan. Ang may COVID, isipin yung mabuti. Right? Oh. Merong nasa likod nito. Amen. Ganun pa man, sabi nga ng prophet, you cannot fool the elect. Hindi yan makahadlang sa atin. Hindi yan makapagbigay sa atin ng anumang pag-aalinlangan. Actually, it's prophesied, it has to happen. Para ma na yung image of the beast. Image of the beast is when they have the power. When, sabi ng prophet, when she starts to exercise the power. Nakita na nila eh, pwede nila palang Uh, ipairal itong uh, power na ito. Lockdown, lockdown talaga. Right? Pero salamat sa Panginoon. Hindi nila pwedeng i-lockdown ang bride. Aalis talaga ang bride. For we know the truth. And the truth shall set us free for this lockdown. Yung lockdown, lockdown na ito ng COVID, hindi yan ang lockdown talaga ay buong mundo. Pero salamat. Amen. Hindi nila pwedeng i-lockdown ang bride. Because the prophet said, the saints will be gone in the rapture. The saints will be gone, amen, soon. Amen. That's the reason why have patience. Amen. Yung mga sakit sa likod, ubo, sipon. Amen. Yan ay birth pain for us. Because any moment we will have that glorious body. Sabi ko, salamat Lord. I know. Amen. Itong uh, pang-iipit ng jablo ay malapit ng magwakas. Amen. Sabagat nun pa lang ipinahayag mo na sa amin ito. At hindi lang yan mananatili na salita, sabi ng prophet. Kailangan, amen, gampanin o tuparin ng Panginoon ang kanyang salita. At nandito na yan. Amen. Nakita na natin that nangyayari. And this little delightful win some movement that started out in fellowship at Ephesus will become the monster of Satan that defiles and deceives the whole world. Oh, nadaya ba nila? Lahat ng bansa nag-lockdown. Lahat ng bansa bagsak ngayon sa ekonomiya. Sinong gumawa niyan, 'di ba sila? Amen. Lahat bagsak ang ekonomiya. Lahat bagsak sa utang. And Brad Banam said, iisa lang ang may kakayanan niya na mag-bail out. Sino? Sabi ng propeta, yung nasa kanya ang ginto. Right? Nasa ang ginto ng buong mundo. Wala sa tenga. Ang uh, ginto sa buong mundo ay nasa mga Hudyo at Batikan, sabi niya. Right? So sabi niya, walang ibang aako o magbabayad sa mga pagkakautang na ito, kundi ang Batikan. May kapalit? Meron. Walang gobyerno na hindi yuyuko. Walang gobyerno na hahayaan niya yung kanyang mamamayan na lalong maghihirap. Pero mga kapatid, hindi na yan mapipigilan. Amen. For the church system of the Roman Catholic and the Protestant is coming together, will control the whole wealth of the world system and force the whole earth into its religious trap. or will kill them. so what is on going now, it's a trap. amen. or will kill them by refusing them the privilege of buying and selling whereby they would make a living. this will be accomplished simply for the harlot's daughters. are all but gone back to her nanumbalik na sa kanya in the meantime rome has acquired nearly all the supplies of gold the jews have the bonds and all the papers nasa ano yan nasa wall street At the right time, the harlot will destroy the present day money system by calling in all the paper and demanding gold. With no gold, the system fails. Right? The Jews will be trapped. and come into the alliance and the harlot church will take over the whole world amen pero sa salamat sa panginoon sabi ng prophet when that image be erected the elected the bride will be in glory so nakikita nyo na mga kapatid ano yung mga nangyayari ngayon sa ating paligid amin, nangyayari na kung ano yung ipinahayag sa atin. So anong gagawin natin, mga kapatid? Amen. Hindi tayo yung yung napipressure, yung alam mo ang isang bagay mangyayari na and then you will do something na uh, ano, magpapagabait na ako. No. We are not hypocrites. Just stay what you are. But check your heart. If you feel the same joy that is in my heart, then I will see you. Kung meron pang iba sa puso nyo na mas higit kaysa itong ipinapahayag ngayon ng Panginoon, then you have to start to pray. Amen. Salamat sa Panginoon. He kept us in this hour. Of temptation. Paano? Sa pamamagitan ng uh, pagpapahayag niya sa atin. Amen. Right? Lumipas na ang uh, sampung taon na ang Panginoon ay nagpahayag sa atin. This year is 2021. Last year we have that vision, perfect vision. What's next after you receive that perfect vision 2020? You have to reach that vision. 2020, nakita natin yung vision, right? 2021, we have to reach that vision. Amen. 11 year for us. 11 year. Amen. For the 11 hour people. Amen. It's time to receive. Amen. All the promises of the Lord. So nakikita na natin lahat yan mga kapatid. Amen. Sabi nga ng isang mga ngaral, napaganda rin. Amen, lahat ng power ay bumalik kay Samson. Amen, even though wala na yung uh, seven locks, he cried for the Lord, Lord, just once more. Amen, di ba mga batid? At yung uh, Samson, I, I will use it as the seven church ages. But in this day, eh, Amen, si Samson wala na yung kanyang mata. Siya ay mahina na. Yes, he said, Lord, just once more, give me this strength. Pero, hindi naman niya alam kung saan siya pupunta. Because why? He lost His eyes. Pero sa sa Panginoon, may gumabay kay Samson. Yung uh, new ministry. Hindi lang mga young, uh, young uh, uh, ministers, kundi new ministry showing Samson what to do. Guiding Samson, Amen. Amen to do what is the desires of your son. And I am so blessed. This young man is here. Amen. So Amen. I am so blessed to be a part, not Samson, but the new ministry. the young Ministry. Amen. So salamat sa Panginoon in this day. Amen. The Lord is true to his word. Amen. Ay eh, sabi ng prophet yung mga nakita natin na pansa amantala na ipinakita ng Panginoon temporarily. Amen. Ay makikita natin yung kapunuan when the squeeze comes. Right? Amen? Tulad ng aking sinasabi nung nakaraan, hindi yung, yung you can just speak and it will come to pass. Hindi yun. We speak for the body change. We speak for the resurrection. Yun yung greater na ipapakita sa atin in this day. Yung healing the sick, amen, sabi ng prophet, amen, yung sakit babalik. Yung mata uh, na bulag nakakita, yung pilay nakalakad, yung bingi nakarinig, that was the first pull. The second pull, amen, discerning the hearts of the people. What we have now is greater. Third pull, yes, revealing of the word. But yun ay susi. When the word is being revealed to you, you must know who you are. And that's the only way for you amen para makaiwas sa hour of temptation. That's right. And then we have the power right now. Lord to God. Amen. Yung hindi nakita sa time na yon because what have been shown temporarily was just a part. Pero nandito na yung mga nakatago in this day. Amen. Tulad ng aking nabanggit, it's our, in our lips. Paano ang Diyos in the beginning, He just spoke. Let there be light and there was a light. Let there be in the first day and it it was. There shall be on the second day and it was. Third day, fourth day, fifth day, sixth day and it was. It was good. And right now we are restoring it back. By the same power what power power to speak the word amen diba mapadid and that's the only way and that's the way rather we are kept in this hour of temptation right amen so salamat sa panginoon sa kanyang biyaya amen uh, may extension ng Uh, ano sa Manila, another one week. Si ano naman, hindi naman kasama sa bubble, nakikigaya din. Si Gob. Di ba? Eh, hanggang sa ano daw yata. Hanggang sa 15. Eh, anyway, it's up to them. Pero again, the bride. Amen. Hindi na siya nag-aalala hindi na siya natatakot. Di ba? Oh. Kung dumating ang uh, body change, hindi pa nakapag-asawa si Brother Joe, it's okay. Pero kung gusto niyang humabol, okay din. <laughs> Biro lang. Amen. Di ba mga batid? But uh, the bottom line of all of this, mga kapatid, dapat, nandun na tayo sa perfect na position, perfect na understanding, uh, perfect, I will say, na uh, kalagayan sa ating Panginoon. So, salamat sa Diyos. Kahit anong mangyari, it's a promise. Promise is always a promise. Amen. Ang promise ng Panginoon, we are kept in this hour of uh, temptation. Amen. Glory to God at salamat na uh, binibigyan tayo ng Panginoon ng patuloy na pagkaunawa. Now, kung naririnig niyo ang uh, mga preachers, preaching uh, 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 word not the same with you, it's alright. Don't criticize. Stay what you are. Kasi may time pa eh. Di natin alam kung uh, sa uh, short period of time magkaroon ng uh, change. Possibly yan sa Panginoon. In God, nothing is impossible. Uh, pangalawa, may mga covenants pang pa ating Panginoon. Pero ang pinakamahalaga, Amen, ang bride. Kilala niyang, kilalang kilala niya kung sino siya. Amen. Salamat sa Panginoon sa kanyang biyaya. God bless po mga kapatid. Si Brother Joy, ba? O Brother Eric. Brother Joy, God bless you. Brother Joy. Praise the Lord. Salamat sa aminsa ay muli. Patuloy ang Panginoon na nagbibigay. Ang kagalakan natin ay hindi nawawala pagkos ito ay palaging uh, dapat ito ay lalong uminit sa Panginoon sapagat sabi kanina ang bride ay hindi madadaya ba, mga kapatid salamat at merong mensahe upang makita natin yung mga trap ni Satan yung trick ni Satan ba, mga kapatid at ikit sa lahat ang salita ng Panginoon ay matutubad na ba, mga kapatid at uh, kung physical lang or dito sa buhay natin sa mundo maraming nagkaroon ng uh, pagsubok physical ha, na maraming nagpapatuos sa Panginoon, yung mga denomination, kung makita mo yung mga testimony nila, ay talaga kung paano sila tumindig sa Panginoon, paano sila, kahit mara, marami silang mga pagsubok na mas gigit yung pagsubok nila kaysa sa iyo. Diba? Pero ang, pero pagdating sa atin, mga kapatid, or uh, ano, hindi na ito, hindi lang ito pagsubok sa natural eh kundi kung paano ka tumayo sa mensahe. Di ba mga kapatid? Kung paano mo ito tayuan ang mensahe talaga mga kapatid. Sapagkat, pagkat, uh, pero salamat sa Panginoon na sabi nga kanina, makikita mo talaga yung kung, kung anong klasing isinuplong doon sa puno. Sabi ni Brother Eric kanina, kagaya ng isang uh, tinipo ng uh, propeta, yung kagaya ng mga citrus tree, di ba? maaring makasuplong doon sa sa for example orange tree pwede kang magsuplong doon ng kalamansi or ano paman mga kapatid pero still kung anong klasing sinuplong siya ganun din ang bunga niya di ba hindi siya talaga yung original eh at salamat sa Panginoon na lahat tayo ay uh, kung paano mo panindigan itong nga, uh, uh, minsahi maraming tumindig sa Panginoon na pagdating sa mga pagsubok natural, eh na mga tao, no, di ba? Pero pagdating na sa minsay, merong hindi tala, mayroong talagang yumuko at isinuko kung ano yung pinanghawakan nila. Di ba, mga pagdating sa minsay, no, yun ang pinakagrabi nga pagsubok, di ba? Na hindi nila natayuan kung ano yung binigay ng Panginoon na mensahe. Di ba? Mga kapatid, kaya nga binasa ni Pastor kanina sa sa Revelation na uh, 3, sa tin, ba ulitin ko mga kapatid, Because thou hast kept the word of my patience I will I also will give thee from the hour of temptation which shall come upon all the world to try them that dwell upon the earth Hindi lang ito temptation sa uh, kung sabihin mo mga kapatid hindi lang ito temptation na ano yung pagsubok mo sa buhay di ba mga kapatid ngunit uh, sabi dito kung uh, kung tinupad mo ang salita ng Panginoon ang Panginoon ay iingatan iingatan ka ng Panginoon sa kahit anumang pagsubok. Di ba mga kapatid, hindi lang pag, hindi lang ito pagsubok na, na pagsubok natin bawat kanya-kanya, kundi ito pag kung uh, pagdating na sa word test. Di ba mga kapatid? Kasi maraming mga mga ngaral na ito pag dumating yung mga pagsubok ang di ba mga kapatid isinuko na. Di ba mga kapatid? At salamat sa Panginoon, ang Bright ay talagang tumayo ito, mga kapatid. Tindigan itong totoong mensahe, mga kapatid. At kahit anumang pagsubok, talagang hindi sila mauga. Di ba, mga kapatid? Behold, I come quickly. Hold that fast with the hast, that no man take thy crown. Di ba? Sabi niya, ako'y dumating quickly, madali. Panghawakan mong matibay. Di ba mga kapatid? Panghawakan mong matibay ang nasa iyo. Marami nang hindi humawak eh. Di ba mga kapatid? Marami na kaya ang Panginoon gusto ng Panginoon panghawakan ito. Di ba mga kapatid? For example, uh, uh marami nagsasabi uh, boldly, ang totoong matapang ay hindi yung matapang na sa mga literal na eh, of course mayroon tayong tapang na kahit anong pagsubok sa natural pero ang totoong tapang ay yung uh, tapang dito sa mensahe talaga kung paano niya tayuan mga kapatid ang mensahe. Di ba mga kapatid? Di ba panghawakan mong matibay ang nasa iyo upang huwag kunin. Di ba mga kapatid? Kung matibay ka, hindi mo ito isusuko ang mensahe. Di ba? Kahit pa man alukan ka ng milyon dyan. Di ba mga kapatid? Meron na mga matapang mangaral. And then, pagdating na sa, nababanggit nga dito, di ba mga kapatid? Pag matapang pero pag mayroon na mga magsasabi na huwag mong i-preach ito ha, ganyan-ganyan. O, o, di kaya, mayroon nga, nga, ano, under the table. Di ba? Wala na. Isinuko na. Di ba? Mga, man, hindi na, hindi na matapang o hindi na matibay yung pagkahawak. Di ba, mga kapatid? Pero salamat sa Panginoon, mayroong bride na pinanghahawakan ito hanggang sa kanyang pagdating, hanggang nga uh, siya ay sasalubungin natin, mga kapatid. Di ba? Sabi ng propeta, itong eh, bride ay eh, galing sa anumang, kahit sa amang sulok ng mundo, come from the west, is, eh, so or man, mga kapatid, upang mag-unite sila for the rapture. Amen. Diba, mga kapatid? Diba? ngayon, hin, sabi ni Pastor Kana, hindi man nangyari literally, pero spiritually speaking, nag-unite sila sa isang kapahayagan. Amen. Diba, mga kapatid? Merong bride ngayon na hindi man nakikita physically, pero merong uniting na ganap. Nag-unite sila sa isang salita. Diba, mga kapatid? Doon sila nagkapanagpo. 'di ba? Spiritually speaking, 'di ba? Kunti lang ang nakapagpanagpo sa mensahe. Sa kapahayagan, pero salamat sa Panginoon, meron. 'Di ba, mga kapatid? 'Yun ang bride ng Panginoon. 'Di ba, mga kapatid? Salamat sa Panginoon kasi kung wala nga mensahe ngayon, 'di ba, hindi mo alam. Hindi mo alam kung saan ka, kung anong kahinatnan, pero salamat sa Panginoon ang kahinatnan nito. Kahit anong mangyari sa mundo, alam mong ikaw ay alis. Diba mga kapatid, kahit anumang pagsubok dito sa mundo, alam mo na ikaw ay alis. At pinangako ng Panginoon, kahit anumang dumating na pagsubok, di ba, mga kapatid, nariyan siya. Diba mga kapatid, at hindi kanya pababayaan. Di ba, mga kapatid, salamat sa Panginoon. At I believe na ang bawat nobya ng Panginoon ngayon ay nag-unite sa isang kapahayagan. Di ba, mga kapatid, hindi man natin literally nakita yung mga kapatiran sa ibang bansa, hindi man natin na meet. Pero importante, isang kapahayagan ang iyong tinatayuan. Doon tayo nag-meet, doon tayo nagkaroon ng totoong uniting. Di ba, mga kapatid? At mag-unite, mga kapatid, at nagkita sila sa isang kapahayagan tour the rapture yan, mga kapatid. Di ba? Kaya salamat sa Panginoon at merong nga minsay, merong pagpapahayag ng Panginoon. Di ba, mga kapatid, nariyan ka, nakikinig ka, mga kapatid, uh, Mayroong merong minsay na pinapakinggan mo, hindi ba nakita mo ang mga kung ano na nga anong panahon na ang yung kinabibilangan? 'Di ba? At alam mo mga higit sa lahat, alam mo nakasama ka sa Rapture. 'Di ba? 'Yun ang pinakamahalaga. Malaman mo kung sino ka. 'Di ba, mga kapatid? Uh, kulang man tayo sa knowledge, 'di ba? Hindi man na, hindi tayo pareho lahat-lahat. Pastor, alam yung mga history, alam yung ano-nong nangyayari. Pero salamat sa Panginoon, mga kapatid. 'Di ba? Meron tayong isang kapahayagan. 'Di ba? Meron tayong isang uh, posisyon. 'Di ba? At 'yun ay ang maging bahagi ng Diyos. 'Yun ay ang nobya ni Kristo, mga kapatid, 'di ba? Salamat sa Panginoon nung si at nakita natin kanina at na uh, nakita at uh, sa scripture makikita natin yung mga type and shadow sabi ni Brother Marvin kanina di ba mga kapatid si si Elias sir hindi naman niya hinanap ang hinanap niya yung karakter na doon sa hiningi niya sa Panginoon. 'Di ba? Karakter. 'Di ba? Hindi yung uh, kung ano siya, kundi yung karakter, mga kapatid ni Rebecca. Diba? At nung nakita ni natagpuan ni Elias Erion, mga kapatid, hindi naman niya inintroduce ang kanyang sarili. Di ba? Inintroduce niya kung sino yung groom sa Isaac. Di ba, mga kapatid? At walang pag-alinlangan, itong si Rebecca ay talagang naniniwala. Di ba, mga kapatid? Sa ngayon, uh, nakita natin, mga kapatid, ang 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 uh, type ng uh, ni Eliezer which is si Brother Branham, di ba? Nung una ay uh, i-introduce niya yung groom at nung na nakita niya mga kapatid, i introduce niya na kung sino ang groom, ganun din ang bride. Di ba mga kapatid? Kaya nga kung sino lang yung bride, siya lang yung tatayo sa totoong mensahe. Di ba? Hindi na siya mag-question doon. Sigurado ka ba, Eliezer? Ganito, ganyan. Hindi siya. Sumama talaga siya mga kapatid. Di ba? Sapagat nagtiwala siya. 'Di ba? Kaya nga ngayon, marami nga uh, naniniwala lang sa prophet eh. Marami nga uh, nagsabi na in time eh. Pero tingnan mo mga kapatid. Kaya uh, swak, sakto talaga, swak talaga yung uh, uh, sinabi ng prophet eh na maraming naka-grafting uh, sa katawan. Di ba mga kapatid? Pero yung pagbunga na ang uh, pinag-uusapan, hindi na yung original na bunga. Kung ano yung klasing puno. Di ba mga kapatid? Kaya salamat sa Panginoon eh. Na may mensahe at ngayon ay uh, nagkakaisa sila sa isang kapahayagan. 'Di ba? And then the dinda uh, yung Rapture, 'di ba? Physically mag, magkaroon ng uniting for the Rapture and then spiritually nangyayari mga kapatid na mayroong nag-nag-unite sa isang kapahayagan. 'Di ba? Salamat sa Panginoon na mayroong uh, uh, tumayo at tumindig sa totoong mensahe ng Panginoon kahit anong pagsubok 'yan. 'Di ba? kahit anong ialok sa kanya, siya ay tatayo at tindigan niya ang totoong mensahe. Di ba, mga kapatid? Salamat sa Panginoon. Di ba? At isa tayo doon, mga kapatid. Di ba? Na pinakuha ng Panginoon na upang dumating man na yung pagsubok, kung ano mang nasa inyo ay panghawakan nyo. Di ba, mga upang hindi ma... Uh, upang uh, huwag kunin ng sino man ang inyong corona or uh, crown. Anong sa taga putong. Di ba, mga kapatid? At Uh, ako nagpapasalamat talaga sa Panginoon. Hindi ba mga kapatid na kanina ang minsay kanina ng umaga ay uh, uh, nakita natin na, na ma, ang pinakamalaga na makilala mo kung sino ka. Talaga mga kapatid at uh, kung makikita mo, makilala mo kung sino ka, wala kang takot ngayon. Sapagkat alam mo kung sino ka, di ba? Nakita natin una si Rebecca nung na uh, na love itong si buwas sa kanya ay talagang nag-uto siya na laglagan nyo. Di ba? Mga kapatid. Pero salamat at hindi sapat yung sa atin, sabi ni Brother Eric, hindi na, hindi na ito laglag, hindi na ito hulog, hindi na tayo namumulot. Di ba mga kapatid? Hindi na tayo namumulot. Sapagkat uh, hindi ka na ngayon nauubusan. Bakit? Nag-unite na. Di ba? Hindi sapat yung ano lang, kundi para hindi ka maubusan, para hindi maubusan itong si, yung uh, sino ba yun? Si Rot si buwas na mismo. Di ba? In order para hindi na maubusan itong siro, kailangan magiging isa na siya kay buas, Di ba? Para kung ano yung pagmamayari ay bahagi siya doon mga kapatid. So hindi ka na ngayon maubusan. Salamat sa Panginoon nata, ang Panginoon ay na, ang, ang groom ay nakipag-unite na sa kanyang bride. Di ba mga kapatid? At, at hindi na siya madadaya at siya ay tatayo sa uh, kapahayagan ni ba mga kapatid, na ibinigay sa kanya ng kanyang groom. Sabi niya sa Look at Samson. See? God can only use what you surrender to him. Samson was a big, strong man. He had a lot of strength. Samson surrendered his strength to God but he would not give his heart he gave his heart to Delilah maraming nangyayari yan ngayon mga kapatid right. see that's the way with the people today oh brother they'll reach down and pay up debts and things like that and build a bigger denomination and support like that but when it comes to giving their heart they won't do it that's right Peter had a sword he pulled that sword, was going to cut the high priest's ears off, and things like that. He did it. But when it comes to the real Christian, Christian courage, he did not have it. He backed up and denied him. Sa panahon ni Pedro, di ba mga kapatid, Sa tapang niya eh, na grabe yung tapang ni Pedro. Pero dininay niya. Ngayon mga kapatid, mayroon lang na tapang uh, Hanggang ano lang. Pero ang totoong tapang mga kapatid, tindigan itong mensahe. 'Di ba? At hindi hindi siya madala kahit anong offer ng mundo sa kanya. 'Di ba mga kapatid, yun yung totoong tapang. He could got uh, No to uh, uh, know how to handle it, but when it comes to the squeeze and time to stand on the word of God yung squeezing ngayon sa Word of God na, di ba mga pagdating na sa squeezing ng Word of God, kunti na lang ang tarayo, mga kapatid. At yumuko na. Di ba mga kapatid? But when it comes to the squeeze and time to stand on the Word of God, he didn't have the courage and even denied he know Jesus. Sa time ni Pedro. Di ba mga kapatid? At ganun din sa time natin ngayon. Pagdating na sa squeeze, di ba mga kapatid? Na, natakot na. Did, uh, did not have the courage. Wala na yung tapang. ba? Diba? At dininay na at wala na mga kapit. Sinuko na ang totoong mensahe sa ating panahon. Right. ba diba, mga kapit? Maraming nangyari yan mga kapatid. Pagdating na sa world test, ilan na lang ang tumayo. That's where it is today. We got courage to build buildings and put millions of dollars in them. We got courage to put pipe organs and flash seats and everything and go out and proselyte from place to place. Maraming uh, nangyayari yan. Lumalabas at uh, uh, nangangaral place to place upang uh, makonvert, di ba? Ma-change proselyte yung uh, uh, ma-change yung paniniwala and make them this come baptist and support back and forth like that. But when it comes to the Christian's courage to accept the word, the message of God, and stand there on it, pagdating na sa uh, Christian courage, yung totoong tapang ay talagang tapang mong tinanggap at tinayuan ng mensahe. ni diba, mga nga To accept the word, the message of God, and stand there on. We are few. So, what good is your stones without a stone mason? Again, it's not, isn't that right? God looking for character, not membership. Character. Ano yung character mga kapatid? Yung character ng Dios. Diba? Eliezer, when he went to get the bride of Isaac, he sweated it out until he found character. Remember, Abraham put him responsible as God puts us responsible. That's right. We ministers, hand my bride. I ain't looking for members. I'm looking for the pure heart. See? Somebody that will believe the word. Pero yung maniniwala lang sa salita ay yung bahagi ng salita. ba diba, mga kapatid? Eliezer, look. And he thought, oh, I can't do this myself. There's too much responsibility. I'm realized the responsibility of finding Isaac, which is type of the church. You know, Christ, Rebekah, the type of the bride. And Elashar got down on his knees and said, You just have to help me. And when he referred to God, God help him, he got character. Come back to the word, brother. Come back to God. Don't pay any attention to this church. You belong to. You can stay there if you want to. Sa 200 and when he found out and win and then when Eliezer found the character that was in the woman Rebecca, the beautiful bride of Isaac, yes? he told her Isaac and she never questioned one thing. kanoon oh. ang bride ng Panginoon? Di ba? She never questioned. At of course, hindi na ginampanan ng prophet. Ang kanyang uh, uh, ginampanan ng prophet, ang kanyang gampanin, mga kapatid. At ngayon, umalis ang prophet. Natapos na lahat ng kanyang ginagampanan. At alam niya, merong nobya na makakasapo ng kanyang mensahe. At salamat sa Panginoon. Bahagi tayo noon, makakasapo ng mensahe na yun, mga kapatid alam ng prophet na merong tatayo sa totoong mensahe. Yes. Di ba mga kapatid? And she never questioned one thing. She believed the word of the messenger and she made it ready to, to go. And he went as the father, he said, just ask her, the damsels of age, ask her, let her decision be. She said, I will go to what? A man she had never seen, know nothing about, but yet she was ready because she was predestinated and foreordained to that. Salamat sa Panginoon, ba, diba, mga kapatid. Nung uh, ang mensahe ay inihayag sa iyong panahon, di ba mga kapatid, ikaw ay nakatalagang tumanggap nito. Di ba? Marami ta, bilang uh, tao, hindi tayo a uh, exempted sa mga nangyayari ba pero salamat sa Panginoon mayroong mensahe at sapat upang tayuan mo 'yun. 'Di ba? Tayuan mo. 'Di ba mga kapatid? Sapagkat 'yan ay pinangako ng Panginoon. Marami ngayon na uh, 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 yung tapang lang ay hanggang ano lang eh. Uh, pero pagdating na sa uh, pagdating na sa message mga kapatid na wala yung tapang, kung paano ito tindigan ang mensahe? 'Di ba? Pagdating na sa as uh, quiz Di ba? Hindi lang yan sa natural na squeezing, kundi squeezing dito sa mensahe. Di ba, mga kapatid? Marami nang isinuko. ba, diba, mga kapatid? Pero salamat sa Panginoon. Ikaw ay hindi kaya nga uh, uh, arug, uh, ano, uh, i-ano man, mga kapatid. Di ba? Sapagat ikaw ay nakatayo na sa kapayagan ng Panginoon. Yun ay pangako ng Panginoon. Di ba, hindi naman tao ang nagbigay, uh, hindi naman tao ang nagturo sa iyo, kundi ang Diyos. Di ba mga kapatid? At uh, yun ang pasalamat natin sa Panginoon eh. Di ba? Hindi ito doktrina ng Diyos. Hindi, ay, hindi ito doktrina ng tao. Hindi ito katuruan ng tao. Di ba? Kundi ito kapahayagan na mula sa Diyos. Di ba mga kapatid? Ay, talaga kung wala kang nga kung wala ka nga na napapakinggan, isa ka rin sa natatakot. Di ba? Of course, uh, bilang tao, mayroon tayong pangamba. Pero salamat sa Panginoon, mayroong pangako ang Panginoon na yun ay titing yun ay sapat na tingnan mo upang yung takot mo ay mawala. Di ba? Upang yung kagalakan diyan ay lalong mag-init mga kapatid. Ba? Diba? Salamat sa Panginoon kasi sa ganitong sitwasyon, sa ganitong nga ah, nararanasan natin, salamat at mayroon tayong napakinggan na salita. Di ba? At higit sa lahat, hindi na ito magtatagal. Di ba? Habang pahigpit ng pahigpit, mga kapatid, palapit naman ang palapit ng iyong pag-alis. Di ba? Nangyayari itong mga bagay na ito, hindi upang matakot ka, kundi makita mo na malapit ka na palang umalis. Di ba? Malapit na palang matutupad yung uh, pangako ng Panginoon na pinangako niya na body change mga kapatid. Di ba? Kasi alam mo na ngayon kung sino ka, alam mo na kung anong ministry, anong ginagampanan mo ngayon kung bakit ka pa narito mga kapatid. Di ba? alam mo na, kaya uh, lahat ng bagay na ito ay na uh, hindi ka takot, kundi ma masaya ka na alam mo na mangyayari ito sapagkat uh, malapit ka ng umalis. Di ba mga kapatid? Sabi nga kanina ay uh, ni Reaper, ni Brother Eric, yung Genesis, kasama ka. Di ba? Kasama ka na nag-speak. Kasama ka na nagplano. plano di ba mga kapatid sapagkat ikaw ay uh, nandoon sa kanya before the beginning di ba mga kapatid dapat makita mo yan di ba ilan na lang ang tumayo sa ganyang kapahayagan ilan na lang ang tumanggap ilan na lang ang uh, tumindig sa ganong kapahayagan kung sino ang bride di ba few lang talaga mga kapatid di ba hindi lahat pero salamat sa pangin isa ka sa nag-enjoy sa ganong kapahayagan ba diba, sabi ni Pastor kanina, ang new birth ay hindi yan doktrina. 'Di ba? Hindi yan katuruan lang. 'Di ba? You na experience. 'Di ba, mga kapatid? You na personal experience mo. 'Di ba? Na meron kang experience na na ganun mga kapatid. Hindi yan na uh, ayun ay katuruan na ganun yung tinatayuan namin, 'di ba? Marami nga, sabi nga ni Pastor, marami nga katuruan na uh, changing of the soul. Pero saan sila? 'Di ba, mga kapatid? Hindi lahat hindi lahat tumanggap sa ganitong kapayagan. Hindi lahat uh, uh, hindi lahat na nandito sa in time ay yun na, di ba mga kapatid? Marami talaga nga uh, nakita natin mga kapatid na nakasuplong lang. Di ba? Maraming nakasuplong lang upang masustain yung buhay. Pero nung pagbunga na, iba na yung bunga. Di ba? Hindi na yung ang bunga nila hindi na yung original kung anong klasing puno mga kapatid 'di ba makikilala talaga eh kahit nakasuplong ka diyan sa puno na 'yan pagbunga iba talaga ang bunga kung anong klasing sinuplong, gin talaga ang bunga eh diba? doon mo talaga makikita mga kapatid 'di ba kung anong klasing bunga 'di ba hindi ah uh, hindi ito uh, anong mga kapatid ang ang mensahe ay talaga nga uh, totoo ito 'di ba mga kapatid sabi na nga, propeta, dapat uh, makita mo, mga kapatid, and whatever Christ I am, what He is, I am. Gusto talaga nga ipakita ng propeta na itong bride at saka si Cristo ay isa. Oh God, if He is considered a fanatic, so must I be. If he was a belzebub by his words of his spirit, I am too. Whatever he was, I am. Whatever he was, you are. We must be the maker makers of her immortality, her freedom, of her fame, her glory and her shame. Niba? Kait sa niya? Ganon ka? Ibig sabihin, mga kapatid, hindi kayo, ah, iba? We must be that. We must be the church, the bride of Jesus Christ. I live with him on the earth when he lived. I died with him when he died. I rose with him when he rose. I'm assembled and I'm seated with him now in heavenly places because I'm part of him. What he, whatever he is, there I am. Where my servant is, there I will be also. Now He can fellowship with us and through us. And the rest, His word with us, which is we are part of His word. We, if He is the word, and we are part of Him, then we are part of the word. Amen. Diba mga kapatid? Kailangan talagang makita mo. Diba? Kung sino ka. Hindi lang yung makita mo na uh, dito, kundi makita mo bago po man nag-start yung time. Diba dapat makita mo mga kapatid kung sino ang yung totoo mong identity. Sapagkat yun ang uh, sagot sa lahat. Yun ang susi sa lahat. Now the sa the same thing is this. If you are a son of God and if I am a son of God or a daughter of God, we were in God at the beginning. And when Jesus became the fullness of the world, then we were in him. Germ form. When he was crucified, he was cru he was crucified, we was crucified in his body. Kaya nga salamat sa Panginoon, 'di ba? Nakita natin yung totoo nga ibig sabihin ng Genesis 126 and 27. 'Di ba? Mga kapatid, nakita natin. Kasi meron mayroon na mga sa mga denomination, yung tayo nila, yung let us create man, ay yung, yung ano yon yung, yung father at saka yung son, di ba? And Holy Ghost, kasi Trinity eh. Di ba? Pero tayo, nakita natin, mga kapatid, kung sino yun. Let us. Di ba? Let us create man in our own image. And then the image of a, uh, a masculine and feminine. Di ba? Nakita natin, mga kapatid. Nakita natin, sabi ni Brother nakita mo ngayon, naintindihan mo ngayon, ang totoong kahulugan ng Diyos. Di ba? Ang totoong kahulugan ng Diyos ay masculine and feminine. Di ba, mga kapatid? When He was crucified, we was crucified in His body. When He arose from the dead, we arose with Him. And now, since we have recognized it, Now we sit, we sit together with him in heavenly places in Jesus Christ Jesus for we, if we are sons and daughters of God we are God's children yeah. then we are attributes of God Amen. then we got eternal life yeah. and God is the only eternal life there is oh. then we were in him from the beginning and when Jesus become all the world we are part of him then there you are that's in there there is no devil no powers no nothing can ha ever move it that's the typus of the soul that's the typus of the soul you can be anointed out here in the spirit and desire and do all these other things but when it comes to the typos to that word you will never move from there It hold right steady and true to that word as it can be outside of that regardless of what you do you're stay lost Ang mahalaga mga kapatid ay may typos Which is the soul? Na mula sa Panginoon, hindi temporal kundi eternal. Di ba mga kapatid? Kaya nga sa uh, tayo ngayon uh, noon Ah, experience ko mga kapatid nung mga uh, uh, amin bago nga bago pa ako ano sa minsahi uh, mensahe, hindi ko pa. Pag uh, ganitong mga pangyari, sabi ko nga ay ito yung ginawang panakot eh para manumbalik na yung mga hindi na nag charge ito na nangyayari na. Meron ng pandemya, ito na ngayon, yung ganun. 'Di ba mga kapatid? Pero ngayon ay naaliw ka eh. Sapagkat alam mo na hindi na ito panakot eh. 'Di ba? Na-enjoy mo na ito dahil alam mo nga alis ka na. Di ba mga kapatid? Nung dati, ay, naku, ito na nga yung sinasabi, kailangan manumbalik na tayo. Di ba? Ang, ang dumating ang uh, ganitong pagsubok ng mundo, mga kapatid, oh, hindi na, para sa atin, hindi na upang manumbalik eh, kundi para umalis ka na eh. Di ba mga kapatid? Yung sa iba ay, ito na yung pagkakataon para, of course, tama, ano din mga kapatid, hindi natin mano, manumbalik, ganyan-ganyan. Pero salamat sa Panginoon, tayo ay handa na. Di ba? Ready na tayo mga kapatid. 'Di ba? Mangyayari na ang mga bagay na ito sabagat ito ay naka, nakasulat eh. 'di ba? Kailangan ito ay mangyari. Dahil ito ay nakasulat, 'di ba? At higit sa lahat mga kapatid, pag mangyari na ito ay wala na tayo. Bakit mga kapatid, handa ka na eh. 'Di ba? Alam mo na ngayon kung sa anong uh, panahon ka nabibilang. 'Di ba? Habang ang iba ay busy sa anong mga mga bagay, pero ikaw mga kapatid masaya ka sapagkat alam mo na na ang iyong pag ay nalalapit na. Di ba? Masaya ka ngayon. Of course, at uh, tayo ay narito pa. May balance, binalansi naman ang Panginoon yan. Binalansi yan ni Pastor sa atin. Di ba mga kapatid? At, uh, yun ang pinagpapasalamat natin eh. Yung minsay ay balansi. Binalansi ito habang nandito ka pa. Di ba? At hindi rin, uh, hindi rin ibig sabihin narito ka pa, tutukan mo na lang yung gano'n. Higit sa lahat, tutukan mo yung pangako ng Panginoon na ini moment from now, yun ay mangyayari, di ba mga kapatid? Ang mensahe ay uh, ito ay nakapag uh, dapat ito ay nakapagbibigay ng kagalakan talaga sayo, di ba? Hindi na hindi ka na dapat manlamig pa. Di ba? Nakita natin kanina sa testimony, di ba? Napakinggan na uh, yung iba na nakapanood sa sa fellowship sa ng pinasa ni pastor nakita natin eh. Di ba? Kantahan, napaka-enjoy sila. Kung ano yung minsahi na napakinggan nila, napaka-enjoy. Masaya sila mga kapatid. And then, sabi nga kanina, how much more pa na hindi ka magsaya, yung pinapahayag ng Panginoon sa iyo, eh, kung ikumpara doon sa napakinggan natin ba diba, mga kapatid, sila nag-enjoy sa ganon. Di diba? Which is, uh, hindi natin, sabi ni Pastor, wag, wag natin silang anuhin. Pero dapat makita mo kung anong meron sa iyo. Di ba? Na dapat ay mag-enjoy ka. Di ba? tayo ay uh, nakita natin ibang mga kapatiran na sa ganong ano nag-enjoy na pero yung uh, binigay sa ng Panginoon ay yung fullness ba di ba ito yung time na ang third pole ay magmanifest na mga kapatid ito yung time na ang third pole ay nagmanifest na di ba third pole is a uh, revealing of Christ di ba hindi lang yung revealing of Christ nung nakaraan di ba kundi ang third pole ay revealing ng Christ sa presenting panahon 'Di ba mga God in Flesh? That's the third ball mga kapatid, 'di ba? Malhawak ang third ball. Pero salamat sa Panginoon, 'di ba? Na pinapasalamatan natin sa Panginoon na tayo ay nakaupo diyan. 'Di ba? Update tayo sa in-update tayo ni Pastor kung ano na yung mga nangyayari. At higit sa lahat mga kapatid, tayo ay updated sa mensahe. 'Di ba? Hindi tayo uh, pinagkukulang ng Panginoon. Bakit mga kapatid, Siya na mismo ang nariyan sa eksena. Di ba mga kapatid? Siya na mismo. Di ba? Kaya nga, kung nga, sabi ni Pastor, kung naghahanap ka pa ng ibang uh, sa sa'yo, there's something in you. Di ba? Dapat tutukan mo na. Ay, hindi. Dapat uh, uh, makita mo na talaga mga kapatid ang, ang kung anong panahon na kinabibilangan mo at higit sa lahat kung ano yung minsahi sa yung panahon. Diba? At yun ay sapat sapat yun upang uh, mag-enjoy ka. Masaya ka mga kapatid, di ba? Yung mga pagsubok, nariyan 'yan. Sabi nga ni Brother Eric, may pagsubok ka, may pagsubok ako, Bawat isa sa atin may pagsubok ka. Pero ano ba ang binigay ng Panginoon sa iyo? Di ba? May pagsubok tayo, may pagkanya-kanya tayong pagsubok, pero hindi dapat ay uh, makita mo higit kung ano yung ibinigay ng Panginoon sa Di ba, mga kapatid? Ano ba ang ibinigay ng Panginoon sa iyo? Siya mismo. Nanahan diyan sa iyo mga kapatid. Di ba? Siya mismo nagkatawang tao. Di ba? Nabasa natin kanina, sabi ng uh, Holy Spirit kay Brother Banham, di ba? The uh, the word is in the bride. Di ba? Binasa ni Pastor na nakarang Merkulis. Kaya nga Tut, na ako kanina mga kapatid, enjoy ako sa mensahe. Nakita natin kung ano yung nangyayari sa sa mundo ni ba mga kapatid at yun ay uh, nagagalak ako ng lubos sapagkat Lord ito na malapit na talaga di ba nangyayari na malapit na talaga Panginoon kaya nga Panginoon wag mong alisin yung kagalakan kung ano mang kagalakan ko ngayon wag mong alisin Panginoon yun ang uh, talagang ano ko sa Panginoon eh ba diba, bawat isa sa atin ay uh, mag-enjoy di ba mas lalo nga mag-init nating pagdilingkod uh, sa Panginoon mga kapatid sapagkat tayo ay uh, uh, alis na. 'Di ba? Any moment from now. Diba? One thing left. That's the going away of the bride. 'Di diba, Mga kapatid, kaya nga ngayon pa lang congratulate na natin ang bawat isa. 'Di diba? Tayo ay nakatayo sa anumang pagsubok <laughs> ng mga uh, binigay anumang pagsubok ng mundo na ito at higit sa lahat tumayo ka sa mensahe. Kahit ano mga bagyo pagdating sa mensahe, nariyan ka tumayo. Kasi ilan na lang talaga ang tumayo sa mensahe, mga kapatid. Di ba? At yun ang bride ng Panginoon. At salamat at bahagi ka sa tumayo na anumang uh, pinapahayag ng Panginoon, mga kapatid. Kaya nga, God bless at magandang hapon sa lahat. Lord, salamat sa Panginoon at ang uh, susi talaga ng uh, kapahayagan ng Panginoon ay yung eksena ng uh, groom at saka bride. Kailangan na uh, mapagbantay ka doon. And uh, pwede nating makita rin yung kaganapan na ito, yung time ni Joseph at saka ni Asenat. Right? Uh, time ni Joseph, hindi yan magandang panahon. Right? Merong famine in the land. Same thing today. Kahirapan, higit sa lahat yung famine sa word, sa kapahayagan. At yun yung time na si Joseph and his family hindi dumanas ng famine. Right. Di ba mga kapatid? Dumanas ba sila ng famine? Hindi pero may famine in the land at the same hour yun din yung time na sabihin ni Joseph kay Asenat na walang iba kundi ang uh, kanyang wife it's time to go to the palace anong time famine in the land right it's time to go to the palace And it, it's the same time na kung saan ipinakilala na rin ni Joseph ang kanyang sarili sa kanyang mga kapatid. Ano yung condition? There's a famine in the land. So, we expect something from the Lord. It's really the time for us to go to the palace. Amen. Tagutom. Eh, grabe. Sabi nga ni Brother Larry kanina, naalala ko. Kaso sabi niya, talagang napag-usapan namin lockdown yung San Leonardo kasi ang dami na eh. Puputok yung... Kaso lang, paano namin ilalockdown? Wala ng pera. Wala ng pondo. ba? Diba? Paano mo aayudahan yung tao? Wala ng pondo. ba? Diba? Yun ay natural na ano talaga kahirapan, famine ng abutin. Dami ng nagre-reklamo. Right? At the same time, sabi ng prophet, meron ding famine spiritually. Right? Hindi sa pagkain, hindi sa inumin, kundi sa pakikinig sa salita ng Panginoon. Eh nasaan yung blessing, nasaan yung uh, prosperity? Nandung kay Joseph. Nandung kay Asenat. The Lord said, uh, Joseph said, Asenat, Um, um, uwi ka muna. Right? In this hour, amen, it's time for us to go to the palace. It's time for us to go home. And then the Lord will show Himself, reveal Himself to the 144,000. Perfect. So, salamat sa Panginoon sa kanyang uh, biyaya. magpatuloy lang tayo sabi ko nga sa mga kapatiran doon uh, abang uh, tayo ay binibigyan pa ng uh, pagkakataon na pumunta ron eh pagpatuloy natin yung uh, gawain if the lord if the lord permits na tayo uli ay makabalik doon and uh, that is the desire of my heart bago man lang tayo umuwi if not so be it kung hindi niyo na matungtungan yung napagandang uh, Uh, ginawa na ano doon, eh, so be it. Amen. Na ano na, Brother Eric, meron ng uh, ano na, na, plastering na, sunod pintura na. Ipinturahan po yon yun. Yo. So, uh, uh, dapat uh, nung uh, Saturday, nandun tayo, but uh, unfortunately, wala tayo doon. But uh, kahit walang okasyon, walang special uh, holiday, if the, magkaroon pa ng chance na uh, lumuwag talagang uh, it's uh, really in my heart na tayo punta doon Kung doon tayo abutan di sulit amen maganda amen na tayo ay magka tipon-tipon uh, sa isa't isa so salamat sa panginoon ngayong nga, maghapon na ito sa Kanyang biyaya Tayo lahat mga kapatid ay tumayo na tumawit sa Panginoon. <clears throat> yung uh, awit na nagsasabing, ano, yung, uh, in the beginning, before the world. Salamat Lord sa kapahayagan na noon pa man ay uh, nais mo Lord na ipahayag. And we are so blessed Lord living in this day na kung saan Lord ang lahat ng ito ay ipinahayag ng maliwanag sapagkat talastas mo Panginoon ito yung pinaka madayang panahon. Ito yung panahon na maraming uh, bibigay sa pagsubok, maraming bibigay sa alok ng mundo. Ngunit salamat, meron kang nobya na mas matindi ang kapit sa iyong inaalok. And we are so blessed to be a part of this bride in this day na napakapalad sapagkat binigyan mo ng malinaw na pagkaunawa. At binigyan mo, Lord, ng isang desire na uunahin niya ang mga bagay na patungkol sa iyo sapagkat yun ay mga eternal na mga bagay, pangalawa lamang ang mga material, mga bagay na nakikita ng aming mga mata. And uh, Lord, I pray na yun ang manatili sa puso ng uh, yung bride sapagkat we know, Lord, sa mga nakikita namin na kaganapan sa mundo, And, uh, tulad Lord nang madalas binabangkit ng yung uh, propeta history is always repeating itself at nakita namin Lord sa time na uh, si Asenat ay dalhin mo sa glory panahon Lord ng uh, kagutuman panahon ng uh, uh, kaligaligan naliligalig ang mundo at ganun din sa aming panahon at ito ang palatandaan Lord na kami na rin any moment ay lilisan sa magulo at masalimuot na mundo na ito. Uh, salamat Lord yun ang nilagay mo sa aming mga puso at yun Lord ang nagiging dahilan upang kami ay patuloy na magalak. Yun Lord ang nagiging dahilan na kami ay uh, naging matibay sa dulo ng panahon na ito. Dumating man ang mga pagsubok, dumating man ang pag-uga sa laman na ito. Merong pagkataong loob na bahagi mo before the foundation of the world na kailanman ay hindi mauuga sapagkat alam na niya, ayag na sa kanya kung ano siya at saan siya nagsimula at ang kagalakan niya ngayon ay umuwi kung saan siya galing. At sa hapon na ito, kung meron man mga kahilingan, I pray Lord, ikaw ang tumugon. May mga prayer request, hindi man nila nasambit sa kanilang mga labi. Ngunit salamat, binigyan mo kami ng kapahayagan na kung ano man ang desire ng aming mga puso, kung ano man ang aming binibigkas, ikaw Lord God ang gaganap at tutupad sa lahat ng ito sapagkat yon ay mga pangako mo. I pray na ingatan mo ang bawat kapatiran makauwi ng payapa, alisin ang manghadlang, at kami Lord God ay makauwi sa mga tahanan na taglay-dala ang pagpapala, kagalakan na pinagkalog mo sa amin sa buong maghapon na ito sapagkat hindi naging sayang ang panahon namin na kami ay pumunta sapagkat Lord inaliw mo kami sa pamamagitan ng iyong mga salita. Maraming salamat Lord, patuloy na i-bless mo din ang mga kamay na ginagamit mo sa kanilang pagsuporta sa munting gawain na ito at ibalik Lord sa kanila ang mga pagpapala. Maraming salamat sa iyo namin ibinabalik ang lahat ng papuri. Pasasalamat sa susunod na gawain ay makita-kita kami na patuloy pa rin ang kagalakan at desire sa aming mga puso na bigkasin ang mga salita mo at Lord kami Panginoon with patience in our heart ay nakaantabay na ang lahat ng ito ay matupad sapagkat ito ay pangako mo sa amin. Maraming salamat. We give you back all the glory, thanksgiving, honor, and praises, Lord, in your mighty name. In the name of the Lord Jesus Christ, I pray. Amen. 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 God bless po sa bawat sa mga kapatid.